Palm Sunday is a reminder of how Jesus came to be the gentle King who would redeem all who believed Him. So, ngayong araw po na to, katulad kaya kami na traffic eh, kasi ang dami namin dinaan ng simbahan at ang dami pong tao na nagsisibilihan ng mga palaspas dahil naniniwala ang maraming tao, lalo na po dito sa ating bansang Pilipinas, na yung palaspas na yon ay kinakailangang mabindisyonan sapagkat sa loob ng isang taon, sa susunod na araw ng linggo ng palaspas, ay kinakailangang maingatan nila yung palaspas na yon sapagkat yun ang magliligtas sa kanila sa kidlat. Yun ang magliligtas sa kanila sa anumang delubrio. Pero hindi po yung palaspas eh. Ang tunay na magliligtas sa atin, walang iba kundi ang Panginoon. Simbolo lamang yung palaspas na yon bilang pagkilala na si Jesus ay Panginoon. Kasi noong time nga na yon, sila ay under the Roman Empire. So wala silang kakayanan na magbigay parangal sa isang hari. So kung ano yung meron sila, nakita nila, may sanga ng palaspas, kinuha po nila yon, yung kanilang mga balabal, inilatag nila yon bilang pagpapatunay na kinikilala nila si Jesus bilang hari. However, on the second coming, nakikita natin ng ating Panginoong Jesucristo, He won't be a king anymore. He would be a judge that would execute vengeance and justice for those who accepted Him as their King and Savior and condemn those that did not. Anong ibig sabihin po nito, mga kapatid? Babalik ang Panginoong Jesucristo, hindi na bilang hari, kundi babalik siya bilang hukom na magpapataw ng parusa sa lahat na mga umusig sa atin, sa lahat ng mga hindi nagpahalaga sa Kanyang pangalan, sa lahat ng mga nang-ape sa mga nanalig po sa Kanya. Alam nyo, kahit na anong pigil ang gawin po natin, time will come that there will be chaos in this world. Kasi yun ang sabi ng Bible eh. Kaya lang habang meron pa tayong panahon, meron pa tayong pagkakataon, magbahagi ng mabuting balita, magpatotoo kung anong ginawa ng Diyos sa atin, tulungan ang ating mga kaibigan, mga kapamilya, mga tao na malalapit sa atin, mailapit natin sila sa Panginoon. Gawin natin yun. Because when the time comes, that chaos would take place at hindi natin nagawa yung pagbabahagi sa kanila, isa po tayo sa sisingilin ng Diyos. Ano sabi ng Ezekiel chapter 3 verse 18? Kapag binigyan ko ng babala ang masama, at hindi mo sinabi sa kanya na may mangyayari sa kanyang hindi tama, sisingiling ko sa iyong mga kamay ang kanyang dugo. Pero, matapos mo siyang bigyan ng babala at hindi siya nagbago, wala sa iyong mga kamay ang kanyang dugo. Maaari, mga kapatid, we are busy doing what we want to do in life, but first and foremost, we are all called by God to share the good news of salvation. Alam nyo, mga kapatid, yung simpleng ngiti ninyo sa inyong kapwa, yung simpleng pagbati nyo sa kanila ng hello, good morning, okay, good evening, that could create an opportunity for you para magkaroon kayo ng pagkakataon na mag-share sa kanya ng mabuting balita. Jesus came to this world, but these people na kanyang pinuntahan, hindi po siya tinanggap. Pero salamat tayo sapagkat dahil po sa kanilang hindi pagtanggap sa Kanya, ang mabuting balita nakarating sa bawat isa sa atin. Ang mabuting balita ang nagsilbing dahilan para ang ating pong kawalan ng ugnayan sa Diyos ay magkaroon po tayo ng biyaya mula sa Panginoon at makasumpong tayo ng kaligtasan. Remember the Passover, not the way that God has delivered Israel from the nation of Egypt. But remember the Passover every time we do the Holy Communion.